yung kasama mong babae? Ako po, nilaro, dinoksyon. Kamusta yung mga kansan? Ako nga pala si Sando Boy sa PC5 Extend po. At kayo dadaatin ng mga gaming memes ngayong linggo. Kaya atin na agad simulan. Para naman kahit papano. Ito may pa-RGB pa mouse. Dahil sa totoo lang. Hindi kasama yung nagbabantay sa laro. Bantay sarado ka din dyan pagkatapos ng maglaro. Ay, tingnan ko pa! Mukha yung pagkararya! Na-miss ko to mga kawala. Walang kick attack ang kanyang laro. Adventure's waiting for us. Let's go for a walk. Meow, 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 meow. I can do magic too. Welcome Shop, to eh. Mobile Legends! Kaya din ako tumakbo pag mag-1, 2, 3. Bilang upit ng FPS Simulator. Mababawasan din tayo ng mga pedestrian. Chuck me open to... Walang respawn na totoong buhay. Mon yung barkada. Pagkat iyong iniwan. Sakit kayo na sa mga panahon. Oh, may mahal ko. Kamot. Ano siya sa mga nga. Baby, nagkaon na ka? Sa mga panahon nga. Kay lakon ka, kay dagan kang problema. Naasa nga mo comfort sa imuha. Kanang bitong mawala na kang paglaong. Hoy, bawal tambay sa home shop. Paalisin to, kuya. Sakit tayo. BI. Kabalo ko. Masakit pero full kaya ha. Kaya para Oh, sa naku, pamilya. nababahuan na siya sa'yo. Sa hininga mo at saka sa asim ng headset. Dagan ba ang pangandoy, Paul? Dagan ba ang pangandoy? Paul, ayaw ko give up. Mora na akong ingon sa mua. Pagpalit og PC. Paghikog, Piso at gaming. Mas malakas ang piso at gaming talaga. Matambala na. Dalawang minuto ka na lang. Hikog. Laro lang, wala laruan ng puso. Ano ba? Hindi handa sa ato ko dito. Sakit ka na na, Che. Sabi na? Sakit ka na, Che. Sakit ka na na, Paul. Sa minuto na lang! Sige, bye. Sige, bye. Bye daw. Paalisin mo lang ito, doon ka lang sa kabilang PC. Leche. Ito yung mga nag-aantay sa likod. Turuan ka na paano mag-cheat sa GTA. It's 160 licks. Giving and count the songs I make and I'm Sa mobile. They say you keep on above it. How you so steady with it? They say her pockets swollen. Overcooling Turbo 3080. Sunod. Tama! Yan dapat tinuturo sa mga naglalaro ngayon. Maiyakin. Sunod. Masagasaan ka pa. Huwag kayong mag-iiwan ng phone sa home shop. Kaya ito yun ang POV mo. Ilang isang phone. Tingin sa likod, so bakit ito hinabol ka nga niya? Gagong hirap tumakbo. Yeah, tunay na gamer moment. Hingal sa pagtakbo. Kaka-computer mo yan, sabi ng nanay mo. Hindi ko makakalimutan yan. Sa Wodota po, like, lahat ng compilation. Galing kay Adrian. Ang bilis ng kamay mo, anong secret mo dyan? Ano ba yung mga skill? Dalawa yan. Ang dugas ng cheats ko, di kaya na eso yan. Kaya mas malakas pa rin ang com shop. Parang dati meme lang ang Rise of Kingdoms. Ngayon, sumusuporta na. Bagong gobyerno, bagong bukas. Parang din sa Pilipinas, importante ang history. New civilization, new game. Ito ang Rise of Kingdoms. Ang Rise of Kingdoms ay isang history-based na game. Pwede ka mag-strategize iba't ibang mga sibilisasyon para mailabas sa iyong turay na pagiging isang leader. Tulad ng Viking, Roman, o mga paborito yung Hapon. At marami pang iba. Pero itong real-time strategy at MOBA gameplay, hybrid para talagang maging intense at talagang immerse ka sa paglaro ng Rise of Kingdoms. Pero itong halos 100 milyong download sa buong mundo. Kaya alam mo, talagang test ito ng mga manlalaro at ng community. At ngayon, may bago silang sibilisasyon. Yun ay ang Egyptian. Ang 13th na sibilisasyon ng laro. I-lead mo ang bagong sibilisasyon na ito. Kaya si Thutmose III at si Imhotep. At syempre si Cleopatra na isang perfect gatherer at isang legendary commander. Napakalakas ng Egypt bilang isang sibilisasyon dahil meron silang archer attack, meron silang rally attack, at marami pa ibang bagay sa pakikipaglaban para manalo ka. Gamitin mo ang sarili mong pang-conquer na style sa halos 30 na iba't ibang sibilisasyon, kanya-kanya architecture, units at historical prominence. Magmatcha kasama ng mga tauhan sa napakalaking mapa.
I-hold and drag mo yung mga troop units at movements mo para sa kanya-kanya mo mga kung meron kang gustong strategy. Dahil may 100 million dollars na to, marami kang makakalaban sa iba't ibang panig ng mundo. Palakasin mo ang iyong puwersa, palaguin mo ang iyong army, hindi BTS. Kaya mga ka-answer, supportahan nyo yung channel, download yung link sa description, lalagay ko dyan, may bonus kayo. Lagay nyo lang ang promo code 22 ROK Egypt para makareceive ka ng 200 gem, 2 silver key at isang golden key. Kaya ano pa hinahantay nyo, download nyo ng Rise of Kingdoms sa description at nasa pinned comment. At naandaan ako ay paglaban sa'yo. Maraming salamat. Galing kay Justin. Teka lang madam, di makapokus eh. Eh! Sabi ko sa'yo may electric! Copyrighted nga lang to, pero palitan mo Pao! Wala kakanta. Yes! Naku, manginig ka na pag pumasok sa shop yan. Ganyan naman trash talk sa mukha. Iyakan na iyakan sa ML. Ano ba yan? Ayun na, may sawa. Yes! Puro murahan, hindi ko rin naman pwede iparinig. Ano? Ayun. Pagkasampalin ko kayo ng isip ko, putang mo! Ulit-ulit ko na nakikita, pero ako ito sawa. Yung tinatrasto ka rin, tumatlasik na yung laway sa mukha. Sa mukha ko, pero dapat nakatitig ka lang sa screen kasi kahit anong segundo, pwede mo mabawian, pwede mo na rin silang duraan ng kartuan. Nakakasar, ito ang talahan. Taas pa ng story. Nag-flight pa ako eh, Roma. Ano ba ang kiss-kiss yan? Kasana all. Don't stop. Jump shop. Okay, kinawarakan yan. Leche. Dota arcade. Dota to arcade. Magandang frame ito sa tournament. Tapos may gaming jar ka na. May saka pa ng bigas. No. Wag yung tinahanapin yan. Guardian Angel. Yes! Electric ang bayag. Kaya pwede ka na magluto, di ba? Gutom ka na eh. Yawa, di ganyan. Ay, electric. Kaya hindi ka na pwedeng, hindi mo na matatakbuhan. Tatay mo, kadiri. Nice. May obs siya, observer wards. Ano yung horror game yan o what the? IRL horror game? Ito yung Assassin's Creed. Ito maglaro ng Assassin's Creed. Para ma-feel mo talaga. Farm Simulator. Ano bang pigati? Layo ng nilakad ko. Tinang mo ko na eh. Bad trip. Extend pa PC5, kuya. Sige, enjoy pa ako. Malalaglag ba yan? Wow, ano yan, pre? Laki charm ko to. Eh, wala ka na pwede yung pandugas. Galing kay Jezon. Tayo na magdota, umulan o bumagyo. Nasaan packet sage ko? Let's start the countdown. Okay. Everybody push, get ready. Wild trip. Grabe na 69. Kiki. Gusto ko rin ng Kiki. Eh, asim pa lang. Tunay na gamer! Welcome to Mobile Legends! The last tower, panalo ang kuhain. Basagin na natin ang puno ng mulawin. Yes! Good game, maybe next time, sir. Imba, sorry guys, GG na Kagalit. Amin na, pwede ko to sa kasal. Hindi ko sa lahat ng... Maghirap ka dyan, Mona. Farmville, Ninja Saga. Ang hirap kasi Epic Games mo, basura yun. Overcook, ayun, overcook.
siya. Cancer. Sino yung kasama mong babae? Wala. May kadugo kang babae kanina nakita ko, nag-spectate ako sa'yo. Ano, kabit mo yun? Kabit mo yun? Mag-spectate sa Ayoko na. Mobile Legends. Break na tayo. Baba mo ako. Stop the car. Stop the car. Ayoko. I said stop the car. Isa kasama Dala ka sa na lang rush ako. nyo. Sino bang rush nyo? Stop the car. Yours? Bye. Break na tayo. Ayaw mo nun, makakatipid ka ng skin. Sunod! Ano yung favorite MPL player? Yung Ofra Gods. Buti na lang naglalaro ko ML. Sa memes yun ang ala ko natututo mag-ML. Yes! Bata ka pa lang. Natuto ka na maglaro. Huwag lang kayo maghanap ng lalandiin sa Roblox. Parang awa nyo na. Ano ba? Masaya ka pa ng pamprint. Yung mismong kulay dito, sayang tinta. To help us to be... We are electric. Lord, help us to... Yan, sige. Electric ka sa... Help us to Nalangin. be updated every day. Amen. Kasi ang mumura ng mga promo. Parang 50 pesos, 10 hours. Sarap din yung mga panonood eh. Ngayon kasi parang mas mura na maglaro ka na lang sa bahay mo, mag-ipon ka. Kasi pamura din naman ng pamura. Parang pagbumura sa isang home shop yung mga pyesa ng computer parts. Pero nakakamiss din yung community sa mga home shop. Kanatang maka-ML, iniibig ko ang jungle monsters, ang first attack at bottom lane. Gusto ko makasakin upang maging malakas May ganito rin ang Dota eh. ang ganti. Papatayin ko lahat ng kalaban at wawasakin ko ang tori nilang Bahala kayo dyan, hindi ko napapakinggan lahat yan. Atong iyampo ang isa ka kalag sa usa ka Dota player nga atong amigo. Nga unta, kung asa man siya karon malipayo na unta siya. Patay! Sa Walang bago respond. nahuman niya siya sa iyahang mission. Dudong, kung asa mo kakaroon, naaba ka sa region. Extend pa po ang aking iglim. Nga, imong baba, gata. Kitang tanan manguro sa ngalan sa mga, sa natin. Kung na-isan siya, kung naglaklakan, kung at sa militlog. Ahead. Diba yun yung mga community na di makukuha sa loob ng kwarto eh. You're not funny, nigga. Now I'm finna get to the blaze of your f***ing ass in Filipino language. Ugly ass, nigga. Tangina mo. Oh! Malaki mo, malaki yung buwan, kaya Oh! malaki lulusot sa kanya. Ganahin mo yung tamo ni Hashirama Senju. Parang nagagagay. Hindi mo alam yun! Kainin mo daw yung thumbs ni Hashirama Senju sa Naruto. Puro question. Ano ba yan? Cell jutsus. Tangina mo yung nanay mo. Nag-transformation jutsu, tapos naging manok. Tapos niluto siya sa mantika. Oh! Yung nanay mo, nagdadasal sa Diyos. Gusto niya daw mag-scandal. Dalawa kay Katrio na Gray. Tangina mo na pusa. Ganito yung mga gusto kong trash talk, yung walang sense. Pero dahil sinisigawan ka lang, dapat ma-feel mo lang na nilalive ka. Minsan yung mga trash talkan yung walang sense, yung bakit ka siya ka walang bula? Hindi kaya nilalait para lalaitin ka. Nilalait ka lang kasi natatalo ka. Alam mo, hindi walang personalan, walang pikunan. Sa ML, natalo ka tapos pinugutan ang ulo mo. Ginagamit ang mga pinakamahapagtiti sa mundo. Putang ina mo, yung nanay mo, yung mga banay mo hindi masakit. Mas masakit pa rin, iniwan ka tapos pinagpalit. Oh! Aray! Kala niya gansig dahil kasi kumain siya bago nagdasal. Hindi pa tapos. Nagpatabot kalaman kay Gon, tapos nabugutan ulo mo. United yan. Paki-extend ka yung PC nito, trash talker na to. Gusto ko to ah. Get your hands off me, Buster. You want peace? I'll give you peace. Marcus of Queensberry rules Nice. only, baby. Laruan lang. Back down, so. Oh! I like your style, and you gonna like mine. Maraming salamat sa PisoNet tournament. Yang gilat ang tournament diri sa Purok Size Pisonet na nimaw nag-ilog diri og ang headset na nimaw na pug ginamos. Pero padayon ta. O tora, nitiyog ang titik sa Golden spike. gun! O ginahinay backplay ang jet. Oh! One tap! Nitira Oh! Nag-miss! Patay ka diha! Oh! Nag-miss na naman! Ako po! Nilaro! Dinog show na ako! Wala tumatama! Wala tumatama! Puro kasi chaser! Oh! Kanina nila-type mo, boy! Oh! Piso na lang! Ay, boy! Duraan mo! Duraan mo para mamatay! Ay! Tuloy mo! Intense to na. Tingnan
Tikas to mukha mo, kinulchilyo na sa mukha, di pa nabatay. NPC. Nice po. Nakalaro ba ng mga mods, NPC ka na din. Ito rin makipagtalo sa labas ng com shop, diba? Sunod. Lahat naman ng laro, di ba? Valorant, ML. Pero pa horror game ng multiplayer nun na naging landian din. Lahat naman ng mga bata sinusubukan man landi, di ba? Kasi curious sila eh. Naiintindihan ko naman. Doon tatapos yun. Kung gusto nyo para mag-ito, mag-like, share sa mga com shopper nyo pa dating friends na toxic at candle. Kung nyo subscribe pat pasara na PC5. Tayo na sa